Good day guys, it's Paolo here, and in today's video, ang ituturo ko sa inyo ay ang ClickBank Affiliate Marketing Tutorial for Beginners for 2022. So ang gagawin ko ngayon is bibigyan ko kayo ng example kung paano mag-create ng campaign sa ClickBank Affiliate Marketing. At ipapakita ko sa inyo yung blueprint and then yung 3 simple steps na kailangan nyong gawin para kumita din kayo ng pera online sa ClickBank Affiliate Marketing. So, ito ngayon yung steps. So, coming from the left, ito yung tinatawag natin na buyer traffic. Lagyan lang natin siya ng animation. So, yung buyer traffic, pupunta siya sa ClickBank affiliate link. So, yan yung affiliate link mo. At kapag may bumili, dito ka ngayon kikita ng commission. So, madali lang naman yung steps na kailangan gawin. So, step number 1 is kailangan mo lang mag-join sa ClickBank at kunin yung affiliate link. So, ang gagawin ko, ilalagay ko sa description ng video yung link papunta dito sa ClickBank sign up page. Pagpunta mo sa ClickBank sign up page, yan, libre lang naman mag-sign up sa ClickBank, 100% free to join. Then pipiliin mo lang kung saan kang country naka-base, and then ilalagay mo yung information mo. Click mo lang yung box na agree to the terms and conditions, tapos join ClickBank. Kapag nakapag-join ka na sa ClickBank, next step is kukunin mo yung affiliate link. So, pupunta ka ngayon dito sa marketplace at dito sa find product section, itatype mo yung keywords na fast tracks and then hit search. Ang product na lalabas, itong tinatawag na the fast tracks, and then meron silang tinatawag dito na affiliate page. So, gagawin mo, i-click mo lang yung link, mag-open up siya ngayon dito sa bagong page. At dito sa page na to, ito yung affiliate resources page dahil tinuturuan kita kung paano maging affiliate at kung paano kumita ng pera online dito sa ClickBank. So, gagawin mo sa page na to, so mag-scroll down ka, ayan, panoorin mo yung video ni Merlin, siya yung nag-create ng system, tapos scroll down further, ito yung may-ari or yung nag-create ng system, at ang reason kung bakit I recommend na i-promote itong affiliate offer na to, dahil kapag kumita ka, kapag merong bumili gamit ang affiliate link mo, makikita mo dito yung commissions na pwede mong kitain anywhere from $460 to $560. So, yan yung reason kung bakit nire-recommend ko na i-promote mo yung affiliate link na ito. Tapos, kapag nag-scroll down ka, yan, makikita mo yung mga different commissions na kinikita ng mga affiliate na nagpo-promote ng affiliate offer na to. So, may kumita ng $830, $9,000, $23,000. Yung pinakamataas na kinita ng affiliate is $150,783. So ngayon ang question, paano mo gagamitin or paano mo kukunin yung link mo? So para magawa mo yung step na get your affiliate link, ang kailangan mo lang gawin is babalik ka ngayon dito sa ClickBank account mo, and then i-click mo yung promote button. So click mo lang yan, then mag-open up itong hop link generator. Pag nag-open up yung hop link generator, ang gagawin mo dito is ilalagay mo yung account nickname mo. So, in my case, sample, JPUB2. So, lalagay mo yung account nickname mo at sa tracking ID, lalagyan mo siya ng AMTC dahil yan yung traffic na gagamitin natin. So, click mo lang yung generate the hop link. Pag click mo ng generate hop link, bibigyan ka ngayon ni ClickBank ng affiliate link na gagamitin mo sa promotion. So, ito ngayon yung link na gagamitin mo. Pwede mong i-highlight, pwede mong i-copy, or pwede mong i-click itong icon. Ayan, may copy na niya yung link na binigay sa'yo. Para matest mo yung page, ilalagay mo siya sa different browser, then ito na ngayon yung page na gagamitin mo. At makikita mo na kahit bago ka lang sa affiliate marketing, kahit wala ka pang previous experience, makikita mo dito na ito na mismo yung page na gagamitin mo sa promotion. So, kahit bago ka lang, hindi mo na kailangan gumawa ng website, hindi mo na kailangan gumawa ng lead capture page or landing page. Ito na mismo yung page na gagamitin mo. At ang kailangan mo lang gawin as an affiliate is mag-send ng traffic dito sa page na to. Pag sinabi nating traffic, ibig sabihin nun, yun yung mga tao or website visitors na pupunta dito sa page na to. Yun yung mga tao na pupunta sa page para makapag-register sila sa webinar. At kapag nilagay nila yung first name, last name, email at phone number nila, nag-register sila sa webinar at each time na magre-register sila sa webinar, si Merlin, siya yung gumawa ng system, siya yung magbebenta at siya yung mag-e-explain. Kapag may bumili,
Doon ka na ngayon kikita ng commission na $460 to $560 in commission. So ngayon, ang question is, paano ka ba makakakuha ng traffic na mga tao na pupunta dito sa page na to at yung mga tao na may pera at bibili? So, ang kailangan mo lang gawin is para hindi mo istorbohin yung mga kaibigan mo sa Facebook or yung mga peste ng mga kakilala mo sa Facebook, ang next step na gagawin mo is buy the traffic from the affiliate marketing traffic cartel. So, ang ilalagay ko ngayon sa description ng video yung link papunta dito sa page ng affiliatemarketingtrafficcartel.com. Pagpunta mo ngayon dito sa page na to, yan, pwede mong panoorin yung video ko explaining kung paano gagamitin. So, madali lang siyang gamitin. So, mag-scroll down ka lang. Makita mo yung mga different commissions na kinikita ko sa affiliate marketing. Gaya nitong account na to, kumita na siya ng $523,000. Dito naman sa account na to, $384,000. At sa ClickBank affiliate marketing, kumikita ako anywhere from $400 to $1,000 a day. So ngayon, kung gusto mong gamitin yung exact traffic source na ginagamit ko para kumita ka din ng up to $460 to $560 in commission, madali lang yung gagawin. So, bibili ka lang ng traffic dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. So, pag nag-scroll down ka, so yan, right now, meron tayong buy one, get one free kapag bumili ka ng traffic package dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. So, ang gagawin mo lang, pag nag-scroll down ka, ang pinakamaliit na package na mabibili mo is 250 buyer clicks. Tapos, meron tayong 500 clicks at 750 clicks. So, yung 250 clicks, one-time payment yon na $750 at manggagaling yan sa US, Canada, UK at Australia. So mamimili ka lang kung ano yung gusto mong traffic package. Halimbawa, kung gusto mo ng 1,000 buyer clicks para makakuha ka ng 2,000 total clicks dahil nga buy one get one free siya. So ang gagawin mo lang, click mo lang yung add to cart. Yan, dadalhin ka niya ngayon dito sa order form ng Affiliate Marketing Traffic Cartel. So pagpunta mo ngayon dito, pipiliin mo lang kung ano yung package na gusto mo. Halimbawa, 1,000 buyer clicks, $2,500 yon. Tapos mag-scroll down ka lang and then dito mo ngayon ilalagay yung information. So lalagay mo lang yung first name, last name, email, and then dito ilalagay mo put your landing page link or affiliate link here. So ano ba yung link na ilalagay mo dyan? So yun yung ClickBank affiliate link. So babalik ka sa Hoplink generator, copy mo lang yung link na yan, balik ka sa order form, paste mo yung link, tapos ilalagay mo ngayon yung information ng credit card or debit card. Tapos complete the order. Ngayon, kung gusto mo magbayad gamit ang PayPal or cryptocurrency, pwede mo siyang gawin. I-click mo lang yung link na to or itong link na to. Dadalhin ka niya ngayon sa PayPal order form or sa cryptocurrency order form. Parehas lang yung steps, ilalagay mo yung package na gusto mong bilhin, tapos yung information at saka yung link. Kapag nabili mo na yung traffic package, dadalhin ka niya ngayon dito sa confirmation page. Yan, nakalagay, congratulations, thanks for your order, we have received your order and we will be processing it shortly. You will either get an email or Facebook message from us. So, ang mangyayari, simultaneously, kapag bumili ka ng traffic package sa Affiliate Marketing Traffic Cartel, makaka-receive ako ng email at i-email kita, bibigay ko sa iyo yung tracking link, pati yung resibo ng transaction. At ang pwede mo din gawin is i-click mo yung button at dadalhin ka niya ngayon dito sa Facebook page ko. So, let me know sa Facebook na bumili ka ng traffic package at pwede mo akong kausapin sa Facebook and then ang mangyayari, isi-set up namin yung campaign mo. So, pag natapos mo na yung step number 1 at step number 2, ang next step is yung step number 3 which is collect your commissions. So, paano ba mangyayari yan? So, ganito yung mangyayari. Kapag halimbawa bumili ka ng package or traffic package sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. For example, ang binili mo is 1,000 buyer clicks. So, bibigyan ka namin ng 2,000 clicks. Pag live na yung campaign, 2,000 na tao yung pupunta ngayon dito sa affiliate page mo. So, yung mga 2,000 na tao na yon, ilalagay nila yung information nila at i-click nila yung register sa webinar. A-attend sila ng webinar. Hindi mo kailangan kumausap ng mga tao, hindi mo kailangan mag-recruit. Si Merlin, ito yung si Merlin, siya yung gumawa ng system. Siya yung gagawa ng webinar at each time na merong bibili, dun ka na ngayon pwedeng kumita ng $460 to $560 in commission sa affiliate marketing.
So, ganun lang siya kadali. At ngayon, ang question, paano naman kung halimbawa may mga tao na pumunta dito sa page, tapos naglagay sila ng first name, last name, email at phone number at nag-register sila sa webinar. Yung ibang mga tao doon, hindi sila agad bibili. Automatic yon, yung ibang mga tao, hindi agad yan bibili. Ano yung mangyayari dun sa mga tao na maglalagay ng information? Dun sa mga tao na maglalagay ng information dito sa page na to at nag-submit ng information, let's say, nag-attend sila ng webinar, hindi naman sila bumili. Ang mangyayari doon is si Merlin, again, itong si Merlin, siya yung gumawa ng system, siya naman ngayon yung magpa-follow up at mag-i-email dun sa mga tao na yon. Ayan, makikita mo yung mga email na pinapadala niya. And then, ayan, may example dito, nakalagay, the training replay is ready. So, pag kinlik ng mga tao yan, at inside the email, ayan, merong link. So, pag kinlik nila yung link, babalik sila ngayon dito sa page or dun sa isa pang page na webinar replay yon. At kapag pinanood nila yung webinar at bumili sila, then ikaw naman ngayon as an affiliate, dun ka ngayon kikita ng $460 to $560 in commission sa affiliate marketing. So, ganun lang kadali kung paano kumita dito sa affiliate marketing. So, ngayon ang question, paano mo ba makokolekta yung commissions mo? So, isa sa mga topic natin dito, yung collect your commission. So, ang gagawin mo lang, pupunta ka sa ClickBank account mo, pupunta ka ngayon dito sa account settings. Pagpunta mo sa account settings, pipili ka ngayon kung gusto mong makareceive ng physical check or ng cheque galing sa US, or pwede mo ding i-connect yung bank account mo dito sa account settings. Tapos, automatic yon, every Tuesday or every Wednesday, yung commissions mo, i-release ni ClickBank papunta doon sa bank account mo. Ganun lang kadali. So, for those of you na gustong i-promote yung mismong ClickBank affiliate offer na pinakita ko sa inyo at gusto nyong bumili ng traffic sa affiliate marketing traffic cartel, again, ilalagay ko sa description ng video papunta dito sa page ng affiliatemarketingtrafficcartel.com. And then, pili lang kayo ng traffic package na gusto nyong bilhin, depende sa budget nyo. Pwede kayong bumili ng 1,000, 2,000, or 3,000. Kung meron kayong mas maliit na budget, pwede nyong subukan yung 250 clicks, 500 clicks, at 750 clicks. Dahil kung meron tayong buy one, get one promo, then pag bumili ka ng 250 buyer clicks, automatic makaka-receive ka ng 500 buyer clicks. And then kapag nakabili ka na ng traffic, yan, pwede na tayo mag-usap sa Facebook page. Kung meron kang ibang mga questions, let me know sa Facebook page or pwede mo ring ilagay sa comment section below. Otherwise, again, ilalagay ko sa description ng video yung link papunta dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel para makabili ka ng traffic at pwede mong i-promote yung affiliate link mo, yung mismong affiliate offer na pinakita ko sa iyo, at pwede ka rin kumita anywhere ng $460 to $560 in commission. So, I hope that you like this video and I hope na nabigyan kita ng information kung paano kumita sa online at yung ClickBank Affiliate Marketing Tutorial for Beginners for 2022. So, if you like this kind of videos, please give this video a like or thumbs up. Share it with your friends at kung meron ka pang ibang mga questions, ilagay mo lang sa comment section below at sasagutin ko yung mga comments mo. At kung meron ka ding ibang mga question, pwede mo akong i-message sa Facebook page. And let me know kung meron kang questions, sasagutin ko yan. Otherwise, ilalagay ko sa description ng video yung link papunta dito sa affiliatemarketingtrafficcartel.com. Pwede kang bumili ng traffic and then yan, pwede tayong mag-promote. Ipo-promote namin yung affiliate link mo at kapag live na yung campaign, then pwede ka na rin kumita ng pera online dito sa ClickBank Affiliate Marketing. So if you like this video, please give this video a like or thumbs up, share it with your friends at mag-subscribe ka na rin sa channel. At i-turn on mo yung notification bell para ma-receive mo yung updates kapag naglabas ako ng bagong video. So thank you for watching guys and I wish you all the best and God bless.